po, si Giselle Jane Sarita po ba ito? What's up mga Beshwaps? Welcome back to my channel! Isang panibagong araw na naman tayo, isang panibagong kagagaan mga Beshwaps! Mga Beshwaps, yung gagawin natin kagagaan ngayon ay ipaprank call natin yung dalawa kong matalik na kaibigan mga Beshwaps. So ayun mga Beshwaps, so umpisa na natin ang pagpaprank call sa aking mga matalik na kaibigan. Tara, let's go! Dito sa video ito mga Beshwaps, magpapanggap ako bilang isang delivery man na on the way na para ihatid na lang yung mga beauty products na in-order ng mga kaibigan ko sa Shopee. Kung mapapanood nyo man ito, Micah and Giselle, sana mapatawad nyo ako. Katuwaan lang to mga Beshi, love you! Ito na mga Beshwaps, uumpisahan ko na ang pagtawag kay Micah. Siya po ang una nating ipaprank call. Tatawagan natin siya mga Beshwaps. Wait lang, baka busy pa siya. Ayun nga mga Beshwaps, hindi ko natawagan si Micah kasi nga siguro may pasok siya ngayon tsaka naiwan niya yung cellphone niya sa bahay. Better next time na lang sa'yo Micah, tsaka hindi kita tatantanan dahil ako may kailangan lang. So ayun na mga Beshwaps, tatawag ulit tayo sa isa ko pang kaibigan at sana hindi na ako mabigo dahil ayoko nang umasa at masaktan pa muli. Hello, good afternoon. Hello po, si Giselle Jane Sarita po ba ito? Opo, bakit po? On the way na po ako sa inyo para ihatid yung in-order nyo. Pahanda na lang po ng bayad. Ha? Wala akong order. Po? Wala akong order, bakit? Pero bakit po nakapangalan sa inyo at number mo po? Wala, hindi ko ako mag-order. La, ma'am, sa'yo po talaga to nakapangalan eh. Basta wala akong in-order. Wala po akong Shopee. Wala akong Lazada. Ma'am, Shopee po ito, hindi Lazada. Oh, wala ako. Pero ma'am, nakapangalan talaga sa inyo. Bayaran nyo na lang po ako. Wala akong order. Lalo na ngayon, lockdown, alam ko, walang ano. Ma'am, seryoso po ako. Bayaran nyo na lang po ito. Wala ka dyan. Na, ma'am, maawa naman po kayo sa akin. Ito lang naman po yung trabaho ko ngayon. Hindi ko mag-order. Wala ka dyan. Sorry. Ano bang product yan? Po? Anong product ba yan? Mga beauty products po, ma'am. Ha? Mga beauty products po. Hindi po ako nag-fit ng ganyan. La, ma'am, bayaran nyo na po. 10 pesos lang naman po ito eh. Magpakilala na tayo kasi nga, baka magalit na yan. Seryoso pa naman yun. Ito na, magpakilala na tayo. Hello po? Ano ba? Ako nga po pala si Jenda May Artikulo. Parang nilulukot ko na ako. Giselle, it's a prank! Baliw ka. Sino ka ba? Wow! Gumanda ka lang, di mo na ako nakilala. Jinta, may nalalaman ka pang Ano masasabi mo sa prank ko ngayon? Natutuwa ako, guys. Baliw ka. Thank you, Giselle! I hate you. Sa susunod ulit! I hate you. Love you, bye-bye! So, ayun na guys, natapos na natin yung pagpaprank sa kaibigan kong maganda. Shoutout nga pala sa iyo, Giselle Jane Sarita. Bye-bye!
Thank you for watching mga Beshi Waps. For more kagagaans, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel para lagi kayong updated for upcoming video. Bye-bye!